Good morning guys. Kakaalis lang nung mag-ama. Hatid na ni Daddy si Chris. Ayun. Dapat 'di ba walang pasok ngayon or ewan ko lang guys kung nagkamali lang ako ng ng basa or umasa lang din ako. Alam mo 'yun kasi 'di ba strike daw. Nung pa yata yun, nung Saturday in-announce sa Facebook or hindi ko rin kasi binasa yung yung pinaka-detalye. So sabi walang walang pasok ng Monday kaya diyan ka lang Junior, diyan ka lang. Kaya lumabas kami kagabi, nanood kami ng sine, last full show pa. So ayun. Puti na lang pag-uwi namin is nag-check ako ng ayun ako, may pasok o wala. Kasi nakita ko nag-post si yung mayor ng si Junior ang kulit. Mayor ng Mandaluyong na may pasok nga. Sabi ko, bakit sila meron? Kung strike, bakit sila meron? So, ayun, nakita ko nga na may pasok pala yung buong Metro Manila. And cancel daw ata. Sabi ng ibang nag-comments. Tapos, ano ba problema mo? Tapos yun, sa ibang lugar lang like Pampanga ata and Alba yung nakita ko. So, ayun, since kami, nag-last full show kagabi, syempre kulang sa tulog yung bata, kasalanan ko. Ayun. Grumpy siya. Kaya di na ako nag-vlog kanina kasi puro simangot yung puro lagi nakasimangot, Diyos ko. Sabi ko, ay, kung papatulan ko tong batang to, masisira din yung araw ko. So, inayaan ko na lang siya. Tapos nilakad niya muna si Poknat kasi nagpa-alarm ko ng 4:30. Nung mag-alarm, bumangon na talaga ako kasi gusto kong mapabaunan siya ulit ng ng pagkain. So, nagluto na ako ng pagkain niya. Pinrepare ko na. Tapos, breakfast ko na siya, ligo. Tapos, pinalakad ko muna si Poknat habang naantay niya naman si Daddy na kumakain ng almusal. Kalokang batang to. Naku, bagrat na bagrat talaga, guys. Ayun. Kung magtataka kayo kung ano yung bagrat, siya yung parang bugnutin. Sa sa Tagalog is bugnutin. So, ayun. As in, madalas ng pagkabugnutin talaga. So, ayun. Pag lagi yung naririnig sa amin naman, bagrat ka. Kasi lahat, Diyos ko, pati yung mga bata, bagrat. Bugnutin minsan. Ngayon tatawa, tapos maya-maya. Ay, nako. Colors. So, ayun nga. Tapos, ang namin ngayon, kaloka. Pero, kailangan magpipick up pa kami ng isang, guys, ng isang stocks. Hindi ko alam kung ngayon, bukas na kasi natamad ako ngayon I mean, meron pa naman. Kailangan ko lang mag-restock kasi nga may ongoing promo kami, baka biglang maubos. Kasi gusto kong matulog ngayon, inaantok pa ako. And then si Poknat dadali namin sa vet, gawa ng natanggal niya yung yung cone niya. Ayun, kinamot so nag-fresh naman ulit yung niya, yung sugat niya. Tapos nakapa ako siya, guys, para siyang matigas, yung parang feeling na may bigsa. So, papacheck up ko na talaga siya ngayon. Pero matulog muna tayo, guys. Laters! Good morning ulit, guys. Ayan si Dad. Nakatulog din ulit. Ayan, ang mga puyaters. Ayun, 9 a.m. na. Papabili ako kay Sel ng tulingan. Trip ko magata naman ngayon ng isda. Lagi na lang paksiw. So, magagata tayo ngayon. Adobo sa gata na tulingan. So, let's go. Dito na tayo, guys, ng lunch. Ayun. Magtorta muna tayo ng talong ngayon kasi naglalaba kanina si Sel. Naiya ako mag-uutos puntang palengke. So, yun naman na total. May talong naman, may egg. And yung tirang tortang talong kahapon sa Dentious, hindi masarap. May crab meat daw, pero hindi ko siya type. So, take out ko na lang. Kaya ko na lang. Lulutuin ko ulit. Sausaw ko dito tapos so, yun. And ito kay Daddy.
Hi guys! Hindi na pala ako nakapag-vlog na naman. Walang ganap eh. Ayun. Nakakatamad talaga lumabas ngayon. Sobrang traffic. Colors. Dapat sabi ko, di ba mag-aano kami, mag-pick up kami ng product. Wala ng face. Ayun. Kaso, ang traffic. Tapos, ang haba din ng pila sa bangko kapag ka Monday. So, yun ang iniiwasan ko. Iiwasan nyo din guys. Pag pumunta kayo ng bangko is Monday, Wednesday, and Friday. So, yan yung mga matatao. Mahaba ang pila. So, Monday ngayon, hindi ako pumunta. So, tomorrow na lang, napareschedule ko yung mga pick up ko. So, bukas. Ayun, lakad kami. Tapos, nadala ko na si Poknat sa vet. Kasama ko si Daddy kanina. So, ayun nga, ano siya guys, allergic siya sa chicken na. So, bawal na sa kanya talaga yung chicken. Bumili na ako ng dog food niya. Magdo-dog food na muna siya. And, naresitahan lang siya ng antibiotic tapos painkiller kasi umiiyak siya kapag kagabi kasi matigas na yung mga sugat, so para siyang bukol, and sabi ng doktor is parang pigsa nga yun. So kailangan siyang pahinugin na muna para matanggal yung mga nana sa loob. Kaya binirestahan ako ng antibiotic. Sabi ko, di ba pwede dok na yung parang hiwain na parang tanggalin na siya kasi nasasaktan si Pok na tinaawa. Sabi, ay hindi ma'am, kailangan muna yan, mahinog muna yan. So, ayun, pinapahot compress niya. And then, mamaya painumin ko ng gamot niya. Tapos, hanggang sa mahinog hanggang pumutok. And then, nabila ko na rin siya ng saktong e-collar niya, yung cone. Kasi, okay na sana kaso pagkagabi, pagtulog na kami, natatanggal niya pala. So, pinakamot niya ng pinakamot. As in, yung ngipin niya, yung muso niya, yung niya. So, yun, na-infection na. Wawa naman. Kaya, sana gumaling si Takmit. Pero maganda pa naman siya kumain. Kaso, bawal na muna siya ngayon sa chicken. So, ayun. Natay ko lang mag alas 4, pupunta akong BIR na. Kunin ko na yung mga resibo para by Thursday, maayos ko na yung dapat ayusin para bago matapos ang taon na to settled na. Wala na kong iisipin pa. Ayun lang. And regarding pala sa guys, yung sa apartment, sa taas, parang napag-isip-isip ko na huwag na kasi nakasettle na kami dito. Kumbaga, okay na, napaganda ko na, naayos ko na, tapos lilipat na naman to. Tapos, mas mataas, diba? And masikip yung daanan. Kasi paikot-ikot yun. Unlike dito, pagkapasok mo ng gate, diretso lang. So, ayun. Tapos, syempre, naisip ko, dami na naman ililipat, iaakyat. Sabi ko, oh my God, ayoko na. Tama na. So, ayun. Kahit naman i-offer na yun, di na siguro. Offer ko na lang din yun sa friend ko na nag-ahanap din ng apartment. So, yun. Okay, sayang kung yun lang talaga yung unang in-offer, talagang yun ang kukunin kasi maganda. So, eto na, napaganda ko na, nag-gumastos na ako kasi yung mga aircon yung pag-install niya talaga, itinako yan. So, mahirap na naman sa baluta na naman umakyat. And, ayun nga, mas nakakapagod. Yung mga deliver, yung mga big yung mga groceries, mahirap. 5th floor. So, okay na ako dito guys. Masaya na ako. Siguro lang ako na overwhelmed lang ako nung ganda ng view, yung presko. Tapos, syempre, pinatanggal ko yung diba, yung kulungan ng kalapati, sabi ni Frog. Tinatanggal-tanggal ko yung kulungan ng kalapati kung nilipat ka rin lang. So, nakakahiya kaya nakaka rin. So, ayun, dito na lang kami. And, I'm so excited na guys. Magpapasko na. First Pasko namin dito. So, ayun, sila mama ngayon nasa Nueva Ecija kasi magpapatanim na ng ano ba yung pinapatanim ko? Sibuyas. So, sana maging okay lahat, guys. Sarap para tanim-tanim na lang tayo. Parang may extra pinagkakitaan tayo, diba? Mga patanim, ng mga sibuyas, kung anong may tanim doon na napapanahon, diba? So, ayun lang. May malaki ko ngayon, guys. May makwento lang. Sana mag-vlog pero uploaded na yung vlog kahapon. So,
Ayun lang. Oras na. 3:70 na. Punta ako later sa sa BIR. Tapos diretso ako sa store. Kasi check ko yung check ko nga sa yung mga stocks kung ano mga dapat bibilhin na naman. Sarap lang magstay sa bahay. Pero kailangan kumayod, guys. So, yan. I'll see you later. Nakadress ang maliit na bata, oh. Hi! Panoorin nyo yung Coco. Ang ganda, Meg. Hello tayo? Ching-ching? Kuku. Oh, ang arty-arty maglakad, oh. Nakadress. Oh, mauntog ka. Lapad pa sinong nao mo. Hi, guys. Hi, guys. May buhok na ako, guys. Cute naman ang niya, dress niya. Pero gito kanina, nang eat ng pancake, siya lang mag-isa. Nakita ka sa video. Bless na muna kita mo. Bless na muna. Bless na. Bless. No! Bless na. Huy! Arty! Jalbi tayo? Ah! Jalbi tayo? Oh! Ching! Ching-ching! Jollibee tayo? Oh! Uy! Mauntog ka! Tignan mo tayo. Ano yan? Ano yan? Naging sama. Oo nga. Tapos kuna. Galing mo. Ooh! Mauntog ang noo mo! Anong kinain nyo? Ang lunch nyo? Sa taas lang. Kanya-kanyang bili. Wala si mother. Pag walang mother, kanya-kanyang bili. Naglalaro ang Lucas mo. Ang cute-cute naman. Naglalaro na siya mag-isa. Wow! Hello. Hello. Oops, oops, oops. Careful. Oops, oops. Saan mo dadalhin yan? Ay, no, no, ah. No, no. Ma-dirty. No, no, no. Ma-dirty, baby. Big boy na siya. Ang cute. Ah? Ay, ano, yung serum, tapos yung Miracle, Lily's Touch. Oh, mauntog ka, boy. Lalaro siya ng pick na. Oh, sabi ko, ne. Alis dyan kasi. Ang cute. Oh my gosh, oh my gosh. Ayun lang. Wala na. Ano na yung soap? Wala. Wala na. Durog na yung soap. Ayun. Oh. Wala na. Paano mabibenta yan? Dinurog mo na. Ah, Lucas. Ang cute-cute naman yan. Oh, kisahin. Kisahin. Kiss na. Ay, di ka pa nagbe-bless kita, Moy. Bless na. Tata. Bless na muna kay Tata. Bless na. Bless na. Walang pakialam. Ang cute-cute niya naglalaro. Oh, doon naman. Barag-barag na mga sabon natin. Mauntog ka. Cute. Dito na ako bahay, guys. Dito na pala si Chris. Galing na ako sa Pilipino. Ay, maaga matulog ngayon. Bigla ako ginamumula. Ano? Lahat ba yan, Orig? Yung ano mo? Tama, fake. Alin dyan, binili ko. Alin binili? Paano naging fake yun? Saan galing yung fake? Ikaw bumili. Oh, saan galing? Tagal na yan. Asus! Yung una mong birthday. Bigyan sa akin ni Daddy. Ay, yung nakuha mo sa Don Carlos? Okay. Ayun, guys. I'm home. May dala akong barbecue. Ulam namin. Tapos, bumili ako sa store ng ayun sa malapit sa bila ng barbecue katabi. May potobongbong pang himagas. Tapos bumili ako nito sa store. Tapos yung neri tuyo. Pagka walang maulam. Ayun. Dito siya.
And then, sinaing. Uy, meron na pala. Kumain na kayo? Ako lang. Ay, kumain ka na? May sabaw na. Ako hindi ako kumain ng kuya. O sige, kakain na tayo. Sinaing na isda, guys. Lagyan ko ulit ng kamatis. Pag naliligo ka, Bikay, huwag konti-konti lang sa tubig, ha? Pag maghuhugas ka ng pinanghilod, konting tubig lang, ha? Kasi sayang tubig, no? Ba't mag-conserve water? Paano yan? Sugat niya eh. Hayaan mo na, para puputok na yung ano niya, pigsa niya yan. Hindi ano rin. Check up na rin si Lilo. Mga pagkain natin. Alin pagkain? Ito? Hindi naman pagkain to, ha? Yellow to. Hindi ka nakakain ulit? Weh. Kaya nga kahit konti. Then kumain na daw siya pagdating niya. Ito na guys, yung tulingan, may kamatis, sibuyas, sile, kalamansi, yummers. Tapos ito sa usawa ng tira kaninang ano, tartan talong. Tapos may barbecue, may noodles, kain tayo. Tapos puto-bumbong. Yum yum. Tikman mo. Diwag. Hi Maggie!